25. Eto, anak. Okay. Yan. Ay, ang ganda ng winning pattern. Ganda ng numbers. 5, 10, parang matindi. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. Lahat yan nadi-divide sa 5, no? Oo. Halimbawa, yung 15 divided by 5. 3. 35 divided by 5, 7. 40 divided by 5, 8. O ngayon, 5, 10, 15, 20. May palatandaan. Charlie, lahat sila nagtatapos sa 5 at 0. Subukan natin sa mas malaking number. 280. 280. 56. Oh. Divisible siya sa 5. Oo. Ang number na may 5 o 0 sa huli ay divisible by 5! Josie, pabarya daw po, sabi ng nanay. Halika. Tika 10 lang meron ako. Pwede? Etong 2 para sa 20 pesos, ha? Sa 2. Sa 5 para sa 50 pesos. Isa, 2, 3, 4, 5. At 10 para sa 100 pesos. Isa, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, maliwanag ba? Opo, madali lang po dahil po nahahati lahat sa 10. Salamat po. Lahat nahahati sa 10? Baka lahat ng mga number na nagtatapos sa 0 ay divisible ng 10. Tingnan mo dyan sa palabunutan board. Hindi ko naman nakita eh. Isipin na lang natin, wala na yung prizes. Yan. Oh, O di ba lahat yung madidivide mo sa 10? Teka lang, subukan natin sa mas malaking number. Sige, saan ka? Ayun! 320. 320 divided by 10 equals 32. Eksakto na sagot. Ang lahat ng number na nagtatapos sa 0 ay divisible sa 10.